Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. DILG lalakihan ang pabuya sa magsusurrender ng floating drugs. Dahil sa pabuya naman ilang residente sa Quezon, naghahanap na rin ng floating cocaine. Pabuya sa makapagtuturo sa pumatay sa kilalang negosyante, umabot na ng 1 milyon. Samantala dahil gumamit ng peking dokumento sa bangko, 3 Pinoy kulong sa Hong Kong. DOH nababahala na sa pagtaas ng kasong Japanese encephalitis. Sandigan Bayan sinispinde si Congressman Sihuko ng 90 araw. Ilang lugar sa Mindanao ramdam na ang epekto ng El Nino phenomenon. Agriculture Department mamamahagi ng heat-tolerant na rice and vegetable seedlings. Duterte nilagdaan na ang expanded maternity law. At NUSP tinawag na EPAL ang National Youth Commission Chairman. Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero starts now! Tama bang tanggalan ng scholarship ang sinumang estudyante na sasama sa mga rally? Ulitin natin, tama bang tanggalan ng scholarship ang sinumang estudyante na sasama po sa anumang rally? Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome sa pandaigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines.
At ang programa po natin ay telecasted sa Pinoy Extreme Channel. Ang Pinoy Extreme Channel po ay nasa Signal Cable Channel 106, Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59, and Destiny Cable Channel 84, at sa limandang pang iba't ibang mga cable companies nationwide. Piling po natin ang buong puwersa ng Leader News Philippines at ng Pinoy Extreme Channel. Pinagsanib na puwersa para maglingkod po sa sambayan ng Pilipino. Ang programa po natin ay pinalilipad na ni Clarence Andaya, habang ang ating Operations Head Engineer Oliver Lico ay dahan-dahan po papakit pa rin sa Baguio. Mga telepono po sa studio 0927-494-2175 at 0949-736-5000. Ano po ang inyong komentaryo? Ano po ang inyong opinion at damdamin? Tama bang tanggalan ng scholarship ang sino mga estudyante na sasama po sa anumang rally? Mag-comment po kayo sa ating comment section ng live video natin sa ibaba. At yan po ay garantisadong babasahin po natin. Ano naman pong opinion meron po kayo, yan po ay respetado po natin. Sapagkat above all, mahalaga po ang tinig ng bayan. Sapagkat ang tinig ng bayan po ay dapat ginagawang instrumento para sukatin po ang epekto ng pamamahala. Whether maganda ba ang tanggap or may mga dapat dagdagan, baguhin, bawasan. Areglado. So sige. So parang ang tinig nyo sa aking palatuntunan, hindi kaya ganyan din ang pinaglalabang tinig ng mga estudyante? Pag-usapan po natin yan sa ating palatuntunan. Reports muna tayo mga suki. 6.8 milyong pisong Cebu na dali daw na Quezon City Police District Station 7 sa follow-up operation sa Taguig City. Report! Hatid na sa atin ni Jose Coy Laura. Yes, Coy. Nasa kote ng mga operatiba ng Cubao Police Station 7 ang 4 na sospek na mga nagtutulak at nagbebenta ng mga illegal na droga sa isinagawang follow-up drug bypass operation nitong Miyerkules ng gabi sa number 2 Sampaloc Street, Barangay Central, Signal Village, Taguig City. Nakilala ang mga nadakip na sospek na sina Abel Dagadas, Usay Uting, Larry Lynn Azada, Jacqueline Dapitan, mga residente sa parehong lugar. Ayon sa report na ipinadala ni Station Commander Police Superintendent Giovanni Hyacint Calyao kay NCRPO Police Director Guillermo Eliazar, nag-ugat ang nasabing operasyon matapos na ituro ng isang sospek na naaresto ng mga otoridad noong Pebrero 8 ang isang alias Hiver na target ngayon ng operasyon na kanyang supplier ng droga, kaya't inilatag ang nasabing operasyon laban sa mga sospek. Na-recover sa posisyon ng mga ito ang 11 piraso ng big plastic sachet na naglalaman ng mga hinihinalang shabu, isang medium-sized plastic sachet ng may laman pa ring mga hinihinalang shabu, 6 na cellular phones, 2 piraso ng 500 peso bill na drug money, isang bundle ng ginamit na budel money, 2 piraso ng genuine 1,000 peso bill, 2 pouch, isang weighing scale at mga drug paraphernalias na tinatayang aabot sa street market value na 6,800,000 pesos ang halaga ng mga nakumpiskang droga sa mga sospek. Unang-una, talagang inaamin naman nila, talagang nagbebenta sila. Yung kanila allegation na yun will be part of our investigation. With information that we obtained from them, titignan natin kung sino yung mga pinanggagalingan nila. We have the idea already dahil yung sinasabi niya lugar is nagkaroon na rin tayo ng operations dun sa mga lugar na yun. Tapos speech po ni Pangulong Duterte. Maharap ngayon ang mga sospek sa paglabag sa Section 5 at 11 ng RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mula dito sa NCRPO Office sa Camp Bagong Diwa, Taguig City, ito si Jose Coy Laura ng Leader News Philippines reporting. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero.
Thank you, Koy, sa report na yan. Paulit-ulit ang tanong natin, di ba? Ganun pa rin, bakit sa tindi po ng kampanya ng kasalukuyang gobyerno laban po sa drugs ay lalo namang nagpapatuloy ang pagbuhos po ng mga drugs sa Pilipinas? Ano nga ba talaga? Ano nga ba talaga ang nangyayari sa kampanyang yan? Sa halip na mabawasan, may mga lumulutang sa dagat, ayan, may mga nahuhuli sa kalupaan, at tuloy-tuloy na napakarami pong nasasakote. Sino ba talaga? Sino ba talaga ang nagpapalaganap ng droga sa ating bansa sa kabila po ng matapang na kampanya ng gobyernong ito laban po sa iligal na droga? Nagtataka po kami ng napakatindi. Right, tuloy tayo sa iba pang mga report. Negosyong pagpapalakas ng agrikultura. Damco. Report. Panoorin natin, hatid na ni partner Nolan Ariola. Yes, Nolan. Sa kabila ng pagsusulong ng industrialisasyon sa bansa, nananatiling isang bansang agrikultural ang Pilipinas. Pero sa nagdaang dekada, pababa ng pababa ang bilang ng mga Pilipinong nagtatrabaho sa sektor ng agrikultura. Ayon kay Roberto Alingog, President and CEO ng Adam Manufacturing Corporation o ADAMCO, nasa 57 anyos ang average na edad ng mga magsasaka sa bansa at kakaunti na raw ang bilang ng mga kabataang sumusunod sa kanilang yapak. Mas nanaisin pa ng mga bagong henerasyon o millennials na maghanap ng mas madaling mapagkakakitaan. Kamakailan lamang inilunsad ng ADAMCO na 100% pag-aari ng Pilipino ang tinatawag nilang Kita Tayo sa ADAMCO, kasabay ng ika-20 anibersaryo nito. Bukod sa mga dekalidad ng mga agricultural equipments gaya ng rice and cone combined harvesters and tractors na mayroong steering wheel at GPS and smart assist remote technology, tinuturuan din ng ADAMCO ang kanilang mga kliyente upang mapalago ang kanilang agricultural machinery business. Una, sa vision financial, yung mga farmers natin, hindi lang namin tinuturuan kung paano makakapili ng mas murang makinarya. Yung sa Ropali Group, meron kaming mga bangko, pinipinansin nila yung traktora, pati yung pagsasaka. Tiniyak ni Ginoong Alingog na walang dapat ipangamba ang mga magsasaka sa displacement of labor. Pangamba ng ilan na ang may-ari lamang ng lupa ang makikinabang nito dahil hindi na kailangang magbayad ng mga manggagapas ng palay sa panahon ng tag-ani. So, huwag po tayong mangamba na dahil sa mechanization, nawawala ng trabaho. Ang katotohanan, yung ding mga naggagapas na yan, farmer din yan, binabataras nila yan. Yung iba, talagang walang farm. Talagang nakikisahod para maggapas. Sa panig naman ng Department of Agrarian Reform, patuloy ang mga programa ng pamahalaan na ma-fully mechanize ang ating mga sakahan. Narito ang pahayag ni DAR Undersecretary Emily Padilla. Ngayong taon na to, ay mag-distribute kami ng mga traktora, no? 90 horsepower, 35 horsepower. Mag-distribute kami ng solar-powered irrigation. Mag-distribute kami ng harvester, no? At yung iba pang mga programa natin, kasalukuyang binibigyan natin sa ating mga magsasaka. Handang makipagtulungan ang Department of Agrarian Reform sa ADAMCO na isang pribadong sektor ukol sa pagpapaunlad ng agrikultura sa bansa. Agricultural Ventures Agreement, yung AVA na tinatawag namin. Kung saan yung mga malalaki namin mga collective CLOA at yung aming mga malalaking mga kooperatiba at mga agrarian reform beneficiaries ay nag-i-engage sila into parang corporate farming. At doon pwede pumasok yung itong sinasabi mo nga ng ADAMCO kasi wina-welcome talaga natin lahat na yan makakatulong sa ating mga magsasaka. In fact, ayon naman kay Robin Padilla, celebrity endorser ng ADAMCO, ang magsasaka at pagsasaka ang daan
para magkaroon tayo ng progreso. Kahit na sino magsasaka, natanungin mo, lagi nilang sinasabi, ang anak ko, gusto ko magpunta na sa ganung lugar, sa Maynila, mag-aral, para hindi na magsasaka. Yun, kailangan na po natin burahin yun. Mga mahal kong kababayan, hindi na po uso yun ngayon, hindi na applicable yun ngayon. Yan po, kung gusto natin talaga na maayos natin, yung buhay natin, yung bansa natin, yung sarili natin, umpisahan po natin sa pagsasaka. Napakahalaga po nito sa akin dahil naniniwala po talaga ako na pag naitaas natin yung ating mga magsasaka, yun po talaga yung magiging ugat ng progress. Mula rito sa Rupali Plaza, lungsod ng Pasig, Nolan Arreola, nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Ganda ng machine na yun na pang tanim ng palay, no? Ay nako, kung yan ang gagamitin natin, mabilis na makakatapos ng pagtatanim ng mga magsasaka. Ako naranasan ko po yung sobrang sakit ng bewang dahil maghapong nakayoko. Di ba may kanta dyan? Magtanim ay di biro, maghapong nakayoko, di naman makaupo, di naman makatayo. Ganyan ang hirap ho ng mga nagtatanim ng palay. Pero with that machinery that will automate the planting of the rice, napakabilis na. So, mabilis yung perhaps yung planting effort at palagay ko makakatipid yung mga magsasaka din. Kasi instead of hiring so many planters, machine na lang. Mabilis. Ayan. So, kaya lang, mawawala ng hanap buhay yung mga nagtatanim ng palay na umaasa sanang makaisa, 2 araw na hanap buhay. O kaya lang talagang because of the need for a faster food production and on a wider scale dahil yung demand sa pagkain ay mas lumalaki, tumataas, kailangan po nating mag-innovate at gumamit po ng teknolohiya. Well, tulad po ng ipinakikilala po ng Adamco. Ayan. Areglado, tuloy tayo sa isa pang balita. Kauna-unahan daw na press conference ni Catriona Gray bilang Miss Universe. Ginanap na. Ano kayo napag-usapan sa kauna-unahang press conference? Ang pinaka-importante, anong napag-usapan doon? Alamin natin sa report ni partner Mike Francisco. Yes, Mike? Ginanap kahapon ng kauna-unahang press conference ni Miss Universe Catriona Gray sa Novotel Cubao, Araneta Center. Naging emosyonal ang pagkikita ni Madam Stella Araneta, founder ng Binibining Pilipinas, at ang kanyang pinagmamalaking pambato at ganap na Miss Universe 2018, Catriona Gray. Sa tagal ng hindi nila pagkikita pagkatapos manalo ito bilang Miss Universe 2018, mararamdaman ang higpit ng pagkakayakap at maluwaluhang pagkikita nila sa isa't isa. Matatandaan ding naging kontrobersya ang pagbabalik sa una ni Catriona Gray kasama si Chavit Singson at inamin din ito sa isang pahayagan na sila na ang may hawak ng prangkisa ng Miss Universe Philippines. Ngunit tahasang pinabulaan na naman ito ni Madam Stella at sinabing nasa BPCI pa rin ang prangkisa nito. Ganun pa man, naluwa sa tuwa si Miss Universe Catriona Gray at narito ang kanyang pahayag sa press conference. Jezza, our Miss Supranational Philippines, and to come back here as Miss Universe 2018. It looks like such a fast journey up on the screen, but that happened over the course of 2 years. All the things that people don't see behind the scenes, and I've always been supported by my Binibining Pilipinas family, of course headed by Madam Stella. You've always guided us and mentored us and protected us. You're like a mother to me and to my sister queens, and for that I am so grateful. Thank you. And to everyone, thank you so much for coming here today and to celebrate with me. This is really my first opportunity to celebrate
so much joy to my country of the Philippines. It has been about giving back to the community and the country as a whole. It has been something that's anchored me throughout this whole process, and it's always something that I've drawn strength from every step of the way. So standing here in front of you today, I am filled with the utmost pride, and I just want to say thank you and that this is all for you. Sa oras na ito, ka-Errol, nagaganap na ang Grand Homecoming Parade ni Catriona Gray mula rito sa Maynila patungo ng Makati. Kaya saan na natin mabigat na trapiko sa oras na to at hanggang mamayang gabi. Mula rito sa Maynila, ako si Mike Francisco, nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Mike. Akala ko biglang nakulong si Mike. Nasa rehas. Akala ko magsi-selfie video si Mike Francisco sa tabi ni Catriona Gray ang Miss Universe 2019. Ayan, so di ba Again, a pause for a break. Saglit lamang mga kapatid. Tama bang tanggalan ng scholarships ang mga estudyanteng sumasama po sa rally? Yan po ang ating main topic this afternoon. Mahalaga po ang inyong opinion. Tawag po kayo sa 0927-494-2175 o di naman kaya sa 0949-736-5000. Happy birthday po sa mga may birthday po ngayon. May mga anniversary. Happy anniversary po sa inyo. Naway maging meaningful ang inyong pong celebration. Magbabalik po tayo pagkalipas mo ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.